Hey, what's up? Hello, my friend. We meet again. It's been a while. Our show. Creed is back. I'm a big fan. Today, guys, I'm doing something. Right now, I came to make pallets for hollow blocks. Actually, nanay pallets lang human. Pinalit ba? Size number 4. That's number 4 inches. And then, may bago na humahan, which is 6 inches. So, need siya o pallet na 6 inches na. My friend decided na mag-kimo na lang. Custom made. Muna siya. 3/4 nga black bar. Yan muna yung hulmahan. Sa bulo na siya. Like that. Nawa to siyang pallet na ibutang to siya sa hulmahan. Welder man ko, dili expert pero kabalo mo welding. So I decided to be part of the job here. So to siya din. So I do coaching and welding. So coaching at the same time fabricator. $6013, sorry. Made in China. Mahal man ang Nihon Weld. Sabi ni China lang ta. Okay, sa Iron Man lang sa kwa. Line, and then bring on. Spatula sa nato kay para ma-adjust pa tayo. Tapping na guys. Medyo bawag ang plate but it's okay. Ito ko na lang niya. Nice! Nagyuhan ang hulmahan para walay debris. Ito siya guys. 350 ka buka mong himuon. A lot of fun. At doha mi niluloy magtabang sa mga pinsi. Ako, hindi siguro.
Di mag-rush para tarong ang trabaho. Bye-bye naman to. After ato, tabangan na mo grind. After grind, another welding sa buko. After welding sa buko, grind na po. And that's it. Wala. Bali lang oh. This year set. Done. Done. Ako mga trabaho, so pagod na sa da. Mato ta sa in charge kaya atong pablihan. Sir, pila bayad pablihan, sir? Libre na. Kinabuhi sa probinsya. Laong pa ako higaya. Kaya iba na ako, amigo ba? Pinakabulok na ko na taas, hindi ko kalibutan kung mapas mo ko nung sa lanusa. Hindi mo makagulo do? Bahala na magkahigumad ka na lumanat itong manok. Yunakpan mo, sundaan na. Ano yung nakanto ko? Pag-picture mo pa, no? Walk. Pagka kinawat, tinapasapan. Yan na.